Yan, may na yung ano dito? Ha? May diamond Oh, yung yung parasol. diamond. Napandua. Talikod. Pwede na yun. Nakinasan ang babang. Di, dyan mo na. Sa, ano, Mang? Saan ka mababa? Lucena tabi, Lucena. Doon mo itaw mo doon. Kuya, ako sa duwan. Sana? Yan kayo sa kapuhan. Ano mo ka? Ay, kinuha ng taga-sawa nga. Yung kalupak na, ulan. Ini sa ko yan ay. Balot man. Bako makakana ko. Gulay. Ano mainot ka na daon? Pakauno ko di ano. Oo, ta ano. I-vlog ko ini. Nanay oh. Gulay. Doon na. Yan. Tabako. Ayan, tabako port. Ito sa destination ng tabako. Iyan naman ko sa ano. So, Tarong pa po may yun lang. Wala kanin. Ilang lang. Tarong. Sa'yo mo? no. Tarong pa po. Tarong pa. Tarong pa. Ano? Baw. Ito ate. Walang ko naman dito.
Tidak yan, ay kumain. Pero itong tubig. Ay, ba yung tubig? Una na ako. Tawagan mo kami sa Manila lang kamo. Hindi siya papagyan ng Manila. Kain! Try ko na kayo dito. Yan, okay, ano? Tanganing nagsaunda. Saunda, color. Ako. 130. 130. 1K. Yung tabi na. Yung ano lang, sarong gulay lang tabi. Tapos sarong kanin. Ano mo?